Magandang umaga po sa ating lahat. Araw po ngayon ng lunes, ikadalumpu tatlo ng buwan ng Enero. Uh, andito naman po tayo sa Usapan Politika at ito naman po si Profesor Tonton Contreras. Live sa Facebook at mamaya sa YouTube. Uh, may delayed telecast tayo sa so YouTube, hindi na po yung live. Maraming nagtatanong sa akin sa mga YouTube, ba't hindi, -una, hindi ko sumasagot, Prof? Unang-una, hindi ko kasing naman ugali yung sumagot sa mga comments gusto ko magtutok ako sa mga sinasabi ko pangalawa pag YouTube na po hindi na po live nagla-live ako sa FB tapos sa caption ni share yung video sa YouTube yun po ang uh, wrong impression akala nila live din sa YouTube hindi po pag usapan po natin ang political opposition sa Pilipinas ano na nga ba uh, malayo pang election 2025 'di ba? 'Yun yung midterms. Ah, uh, wala, pang isang taon makalipas yung huling eleksyon. Maaga pa ba? Well, uh, pag pinag-uusapan naman kasi ang oposisyon, hindi lamang kailangan sa eleksyon to nangyayari, kundi dapat ano bang ginagawang papel ng oposisyon sa gobyerno. Alam mo, Marami sa atin ang naiinis kayo, naiinis kayo sa oposisyon, 'di ba? Naiinis kayo sa mga kritisismo lalo na kung kayo ay diehard Duterte supporter. Dati o Marcos loyalist ngayon, pag kayo ay talagang bigating bigani sa administrasyon, yung supporter na supporter kayo, nagagalit kayo pag may mga criticisms. Kaya galit kayo sa oposisyon. Galit kayo sa uh, Uh, mga boses na nagreklamo at nagpupuna. Uh, kaya nga marami sa inyo galit din sa akin. Hindi ko nga maintindihan bakit kayo panood pa ng puno ng usapang politika eh. <laughs> Di ba? Parang, parang ano ba yung addiction? May nagsabi sa akin na parang kahit daw siya galit na galit sa mga sinasabi ko, hindi doon niya maiwasang hindi sumunman o makinig. Tarang ganun. Eh, salamat naman. At least sana naman, abang nga kayo nakikinig sa akin, may nababago ako. Kaunti at kaunti lang sa inyong mga pananaw. Alam nyo, kailangan sa demokrasya ang isang oposisyon. Hindi po pwedeng walang oposisyon sa isang demokrasya. Hindi po pwedeng tayo lahat iisa lang ang iniisip. Hindi po ganyan. Uh, may mga oposisyon na responsable, may mga oposisyon na irresponsable. Pero dahil po tayo nasa demokrasya ang malayang pagsasalita, malayang pananalita ay kailangan. Ngayon, isipin nyo na lang, hindi naman forever si Pangulong Marcos ang Presidente. Hindi naman forever ang inyong kampo ang nasa Administrasyon. Darating ang araw na kayo ang minorya. Darating ang araw na ang susunod na Pangulo siguro hindi nyo nakakampi. Parang nung panahon niya ni Noynoy, di ba? Aquino. Eh, paano nyo, ano nyo, is, paano nyo iisipin kung sasabihin tumahimik kayo, hindi kayo mag, magsalita, hindi ba? Hindi po pwede ganun. Sa ngayon, alam nyo, ang, ang politika parang gulong ng pala dyan, parang umiikot yan. Diba? Parang umiikot yan. Minsan nasa taas ka, minsan nasa baba ka. Diba? Eh ngayon, maring nasa taas tayo, kayo, dahil kayo ang presidente, ang pangulo, ay eh, supporter nyo, kayo. supporter kayo paano kung bumalik tayo panahon na eh, sa susunod na eleksyon eh ang manalo naman ay hindi nyo kakampi, hindi kakampi ni Pangulong Marcos at hindi rin kakampi ni Pangulong Duterte. What if lang? O hindi, wala. Minorya na naman kayo. Di ba diba? O nasa kabilang panig na naman kayo. Ngayon, nagagalit kayo sa mga kuda ng kuda na yung mga molang basihan, emosyonal, personal, galit kayo dun. Pero tingnan nyo rin nga sarili ninyo. Paano rin ba kayo mag-comment sa social media? Hindi ba? Ang lahat ba ng pinupuntos nyo ay pinag-aaralan nyo? Bago kayo mag-react sa akin, binabasa nyo muna. Pag sinasabi nyo bang mali ka dyan, bro. kung babasahin mo lang, baka hindi mo alam. Ay e, binay na alam mo bang hindi ko talaga alam? Di ba? O inaamin mo, ina binabasa mo ba muna lahat bago ka mag-react? Yung bang urge mo na mag-comment dito sa sinasabi ko ngayon, pumipigil ka muna, ayaw mo muna sabihin, kasi teka muna, hindi ko alam. Pakinginig muna ako. Nakikinig muna ba kayo bago kayo magkomento? Hindi ba? So, huwag kayo magalis sa mga tao na maaaring kayo din ginagawa niyo ang mga ginagawa nila. Ganyan talaga yan eh. Hindi ba? Natatawa nga ako minsan sa mga tao na parabagang ang akala nila forever ka na nasa itaas. Ah, sa politika, hindi yung ganyan. Nananalo ka, pero natatalo ka din. Alam naman natin yan. Eh, alam nyo naman yun, yung mga, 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 diba yung mga makamarkos. Alam nyo naman 'di ba noong 2016 natalo si Bongbong? O kaya 'di ba, di ka, si Lenny ang nasa taas. 'Di ba kaya inupakan yon, inupakan ng gusto. Hindi ba? O eh ngayon naman na, na si Lenny nasa baba pa rin pang upak. 'Yo, 'di ba? Ah, uh, ganun talaga 'yon. This is a contentious politics is contentious. Politics is always contentious. There are always many sides. And so we need the opposition. Kailan po 'yan sa demokrasya? Ang isa po sa elemento ng isang demokrasya, una, kailangan merong iba't ibang may kalaya ang magsalita napapakinggan iba-ibang boses ginagalang ang karapatan ng iba we may not agree but you may agree to disagree now of course if you expect people to be rational kasi ang importante din sa sa demokrasya mga sinasabi ng mga tao pinag-iisipan kasi kung puro ingay hindi yan demokrasya 'di ba Mabian, chaos ngayon, kung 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 gusto mo na gano na kung ayaw mo na ang mga tao nagsasalita ng ng irasyonal, emotional, walang basihan, magsimula ka sa sarili mo. Simulan mo sa sarili mo ikaw muna. Hindi mo pwedeng expect ang mga kalaban mo maging rasyonal, ibase sa research ang sinasabi. Di ba? Mag-isip muna, igalang ang karapatan mo magsalita <laughs> kung ikaw mismo hindi mo ginagawa yan kung inuuna mo ang mura, inuuna mo ang mga naniniwala ka sa fake news, trigger happy ka kung ano marinig mo ay biglang na lang ayan o oh, banat ka kaagad. Tapos yun nga, ay, hindi ka muna nakikinig bago ka mag-oppose, uh, di ba? Ay di pareho lang. Di, wala kang karapatan na sabihan yung kabila na maging rational kung hindi ka rin rasyonal. Ganyan po tayo. Magsimula tayo sa ating mga sarili. So, Uh, alam ko ito sinasabi ko, itong sinasabi ko eh, magagaling na naman iba sa inyo dyan, di ba? Kasi napapansin ko, nababawasan ng mga followers ko eh. Mabuti naman. Ibig sabihin niya, yung iba, ayaw nilang makinig. Fine, get out of my face. Ganun lang naman ako eh. Hindi ko pinagkakitaan to. Malulungkot ka ako pag mababawasan ng aking k -k kita. Ay, hindi eh. Di ba? Wala naman sa akin yun eh. Di ba? Ngayon, ito ay, <laughs> kung Serbisyo publiko ko to, libangan ko to at serbisyo publiko at the same time. Kaya wala akong pakialam kung mabawasan ko kahit ko sa inyo kahit isa na lang nanonood sa kahit ka walang nanonood sa akin magsasalita ako eh, di ba? So, now, uh, importante ang papel na ginagamba ng oposisyon. So, kailangan natin ng isang healthy oposisyon. Kaya, huwag tayong matuwa pag wala ng oposisyon. Okay? Ngayon, kaya dito natin pag-usapan, ano na nga ba nangyayari sa mga oposisyon ngayon? Alam mo yung oposisyon sa Pilipinas, kung, kung titingnan natin, ang problema kasi sa atin, ang opposition sa atin, hindi nakabase sa mga issues, nakabase tayo sa personalidad. Di ba? Matagal ng ganyan ang problema ng ating bansa. Wala kasi tayong mature political party. Sa Amerika kasi, o sa Britanya, o sa Australia, o sa New Zealand, sa Canada, malinaw mga partido. At ang mga partido, may mga kanya-kanyang plataforma, ideolohiya yan. Kunyari, sa Amerika, mas liberal mag-isip ang Democrats sa Republicans. Claro yan. So, ang ang, ang, ang politika sa kanila, politika labanan ng mga ideolohiya, labanan ng issues. Ganon din naman sa United Kingdom, ang, ang, ang Tories, sa Conservatives at ang Labor Party. Ganon din naman sa, sa United Kingdom, sa Australia. So alam mo, ang, ang, ang isang partido, dala, dala niya yung isang uh, kalipunan ng mga pananayong na, na nagkokontrahan. So ang tao, meron ka kaagad, malinaw na kinakampihan. Pero ang, ang pagkampi mo, pagsuporta mo sa isang partido at politiko, hindi dahil sa personalidad lang kundi sa pinaglalaban niya. Okay? Kung conservative ka, politically, sa Tories ka o sa conservative ka o sa mga Republicans ka, ngayon kung liberal ka, mag-isip sa Democrats ka o sa Liberal Party, sa atin walang no, ganun. Ang politika sa atin awayan ng personalidad kaya mahirap mag-evolve ang isang very mature, very rational opposition. Parang kayo, ang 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 ang, ang loyalty niyo kay Marcos o loyalty niyo sa Liberal Party is not because of the ideology, it's because of the persons. Personalidad ang pinag-uusapan. At dahil diyan, di pa lang mahina ng umalagwang isang issue-oriented opposition. It's all personalities nakalulungkot. Di ba? Diba? Nakalulungkot. Kasi ang laban ngayon, laban na lang ng naratibo, laban na lang ng mga kwento, laban na lang kung sino mas kwapo, Sinong mas mabango, Sinong kumamay sa'yo. Nung si laban na ng loyalty, loyalty sa isang, parang katulad yan ng labanan ng ABS-CBN at GMA7, kapuso at kapamilya. Ganyan tayo maglabanan eh, kampo-kampo. Hindi pinag-uusapan kung sino mas maganda ang, ang programa. Ang pinag-uusapan dito, asan yung loyalty mo? de ba? Yung loyalty hindi pinag-uusapan sa inyo mas magandang ano. Uh, Ang uh, balikan ko na, nanay ko talaga. Yung nanay ko, paboritong paborito si Eddie Garcia. Gustong gusto niya. Pero nung si Eddie Garcia nag-appear sa mga kapuso kasi kapamilya siya, ayaw niyang manood. Ganon din tayo dito sa politika na parang parang hindi mo tinitingnan yung ano yung issue. Ang tinitingnan sino 'yan? Ano 'yan? Kaya kaya nalauwi yan sa pagiging bulag dahil hindi mo na tinitingnan pag mali, yung hindi mo unang-una hindi mo iniisip na yung kinakampihan mo. Pangalawa, kahit mali na 'yan, susuportahan mo 'yan. Lalagay mo yun ng, ng ano, i-spin mo na yung spin Tapos ang lagi mong gagawin, sisisihin mo yung kabila. Katulad ngayon, malamang meron naman siyang nag-iisip, "Ah, oh, kami ganyan kaya." Pero ang mga dilawan kasi ganito, lagi yun iniisip niyo. Dilawan kasi, oh, ganun din ang dilawan 'yan kasi mga mga loyalista ganito 'yan. So iniisip mo, naghahanap ka ng mali sa kabila. Hindi mo iniisip ano yung mali sa kandidato mo, sa politikong sinusuportan mo sa ah uh, yan, yan ang dahilan kung bakit mahirap timplahin. Mahirap pa natin. Ang, kasi wala tayong permanent na ideological boundaries na naka, manghirap. Kaya, kunyari, tingnan mo na lang, uh, ang liberal party, hindi siya liberal mag-isip. Ang nationalist party, hindi naman nationalist mag-isip uh, pag bumuboto tayo din man natin tinitingnan ko ano yung record niya na voting record niya sa Kongreso basta na lang ah eto mas gusto ko to kasi kontra kay Marcos to di ba o oh, oh, eto gusto ko to kasi pabor to kay Marcos di ba may, may ka agad o kontra kay Duterte to pabor kay Duterte meron ka agad yung alliance sa sentencing nan kaya ang politika sa atin personalidad so dito ngayon lumalabas din yung opposition nagiging very personalistic di ba personal Ah, uh, na parang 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 hindi mo natitingnan yung na bumabalik ka sa mga naratibo ng kasaysayan ng nakalipas na ibabalik mo sa Marcelo, ibabalik mo sa anong ginawa ng pamilya Marcos, ano yung mga nangyari nung, nung dekada 70, di ba? Ah, uh, yun ang babalikan hindi tinitingnan ano yung nangyayari sa ngayon yung mga issues sa pinaglalabanan sa anastansya sa climate change. Anong posisyon niyan sa death penalty? Anong posisyon niyan sa abortion at divorce? Di ba? Hindi tinitingnan yan. Tinitingnan yan ang ibinoto ng magulang ko. Mulat sa pulpa kami ay loyalista ni Marcos. Mga ganun na linya. Pamilyar na linya yan. Yan ang malimit sabihin ng isang kakilala ko. Di ba? ah uh, hindi na kami magbabago. O kaya galit ako sa mga Marcos dahil lang na, na magulang ko inupakan noong martial law, etcetera, Et, cetera, et cetera. May ganong klase ng naratibo na it's very personal and emotional. You don't go to issues. You don't go to ano ba yung mabuti sa bansa sa kinabukasan. ba? Diba? So dyan na lang, nahirapan ng umalagwa ang politika natin. So ano nga ba ang kinabukasan ng oposisyon sa Pilipinas? Kailangan natin ng very strong opposition. Pero unfortunately, the opposition, because it is also involved in the politics of personalities, is very hard to evolve. But at the same time, ang challenge naman sa kasi sa kanila, kung mag issue oriented naman sila, <laughs> may hirapan silang manalo. Yun ang nakalulungkot dito. Sa ngayon, uh, tingnan natin anong real na nangyayari. Si Lenny Rubredo del Natalo, nung una nag-iingay, for a while tumahimik, pero ngayon nag na naman ulit. Nakakita na naman tayo ng mga pictures ng ng ano ng ng niya na ano na sumakay siya sa bus. May mga ganyan-ganyan, di ba? But you know what is ironic about this? Dahil ako observant ako, hindi na, ang, ang, ang mga dilawan ngayon o oh, pink, tahimik na for, lo, for the most part. May mga rabid pa rin, pero hindi na masyadong, kaya lang na nag si Leni dahil inuupakan siya ng mga loyalista. So lalo tuloy na pag-uusapan dahil nag appear sa mga feeds. Kung ini-ignore lang siya, di wala mangyayari. Pero kung papatulan nyo, ay di iingay. Ganoon na naman talaga pag ipapatulan ni magkakaroon ng ng traffic sa internet, mababasa. Okay? So pero personal pa rin ang awayan, di ba? Uh, ako ang challenge kasi sa political opposition. Hindi pwedeng hindi nilaruin ang political per, ang personality politics. Pero maghanap sila ng mga bago ng personalidad. Mga bago ng mga figures na pwede sila mag around. Okay? At kailangan uh, sa tingin ko baguhin ng political opposition ang kanilang pananaw kung kung meron man silang iikutan na mga usapin, ilayo na nila sa nakalipas. Dapat ipasok na nila kung ano ang importante sa ngayon. Kasi kung patuloy pa rin din ang kakalkalin ang martial law, patuloy pa nilang kakagkalin ang DO1 no, ay hindi magandang pagdad, pandadaya ni Marcos sa diploma niya, ni President Marcos, kung yan pa rin ang babalikan nila, ay tatalo sila dyan. Kasi alam naman natin na sumemplang na yung pinasahing yan. Besides, hindi na si Marcos ang kalaban nila sa 2028. Hindi na si Ferdinand Marcos Jr. kasi hindi naman siya magpapare-elect. ba ay kung si Duterte, si Sarah Duterte ang tatakbo, di ba na naman sila sa mang issue ng ng ano ng human rights abuses etc eh yun may tatay nila tatay niya yun eh so yun yung kung kung kailangan magkaroon ng bago mag-innovate mag-reinvent ng political opposition kung anong gagawin nila hindi nila pwedeng balik nang balik una sa mga datihang mukha na mga hindi naman nananalo pangalawa magbago na sila ng kanilang messaging yung core ng politika nila. Huwag na silang balik ng balik sa nakalipas. Ang daming dapat pagtalunan sa ngayon. Ang daming dapat ma mapuna sa current administration na dapat ginagawa. And ikatlo, uh, dapat baguhin na nila yung kanilang arrogance. Yung arrogance, hindi pwede yung elitista na dating na ang oposisyon ay parang napaka ang tingin sa tao ay kailangan educate, kailangan mulat imulat ang mata ay nako hindi yan nag ang ganyan hindi yan hindi yan nag, uh, nag resonate sa sa botante <laughs> so dapat yun ang isipin nila pero ang interesting kasi dito gusto kong tutukan din yung mga kumukontra kay Marcos ngayon, titing, kasi yan ang mahirap sa super majority politics. Eh. Laim iyan pa ang mahirap sa Pilipino eh. Dumalaban sa eleksyon sa kabilang kampo, pero pag natapos na, puro na 'yang mga balimbing, mga parang mga bulak, mga paru-paro, mga political butterfly nagliliparan papunta doon sa sa ano, sa sa kampo ng administrasyon. Tingnan mo na lang si Joey Salceda. Ang ibino ang pinangampanya niyan si si, si Rolbredo. ba? Pero ngayong nanalo na si Marcos, ayan, kabilang na sa administrasyon sa majority party. Maraming mga ganyan. So, uh, nagiging super politics. It becomes a big tent. Na ang nangyayari, ang mga kumukontra din kay Pangulong Marcos ay mga nasa loob din ng kanyang alliance. Kung titingnan mo, o oh, andyan pa rin si Risa Ontiveros, andyan pa rin ang akbay, ang makabayan black. Hindi naman nagbabago yan, di ba? Uh, forever na yung naandyan. And I think forever they will be the minority because of that. Kasi talagang hindi maganda man ang mga sinasabi nila, they will not resonate. But they have a captive odd. Kaya ang makabayan black mo sa party list kasi yung threshold nila maliit. Kaya enough to win them seats, just one to two. But whether they will be part of the majority or whether they will become the majority in the future, I think it's a suntok sa buwan. Hindi imposible. Eh. Pero ewan ko kung prob probable. Diba? ba? ah uh, uh, ang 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 andiyan si Risa, andiyan naman ngayon si Coco Pimentel but they're just a minority Two out of 24 and how many in the house are the opposition. It's a super majority in both house and the senate. At sa like, super majority yan dahil yan ay, ay alyansa ng convenience hindi man alyansa ng ideolohiya. Sila sila nagkukontrahan diyan. Kaya tingnan mo sino unang sino ang nagtorpido ng ano? Sino ang nagtorpido ng mga neg, mga Sino ba ang nagpa, nagpabagsak kay Tulfo sa Commission Appointments? Hindi ba mga kaalyado din ng pangulo sa ano, sa sa kanyang opos sa kanyang ano sa kanyang alyansa super majority? Sino unang kumontra sa Sovereign Wealth Fund? Hindi ba mga kaalyansa kapatid niya pa si Senator Amy kumontra? Di ba? So you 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 really have to, to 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 realize that you know because of the fact that we don't have parties that are ideological. We have personality groupings and yung mga yung mga tao na dati kumukontra naglilipatan do sa kabila for the sake na magkaroon ng chair ni committee malapit sa Gracia <laughs> hindi pa rin yan magiging solid na puro kay Marcos so yung opposition nangyayari din sa loob kasi yung oposisyon nga natin personalan eh hindi katulad sa malinaw na may party ka pag Republican ang presidente ang, ang katulad sa Amerika Republic conservative Republicans sila may control sa house pero ang Senado, kontrolado ng Democrats. Si Biden, Democrat. Ngayon sa United Kingdom, Labor Party ang oposisyon, conservatives ang majority, pero bukang sa susunod na eleksyon, baka matalo na ang, le ang conservative ng Labor. Di ba? Dahil sa opinion polling nila, lumalabas na hindi na masaya ang, mga tao sa polisiya ng conservatives. Eh sa atin hindi tayo ganun. Wala tayong party system. Kaya ang oposisyon sa atin, pa isa-isa. Kung meron man na na ideologically bound opposition, it is the Makabayan Black. kasi sila yung talagang merong platforma na naka-ideological, left. Kaya ang problema, unang-una, hindi naman sila mahal ng buong Pilipinas. May sektor lang na gusto sila. Dahil alam mo naman ng anti-communist uh, yung, yung, red tagging, di ba? Uh, hindi sila, meron silang support, pero hindi sila pwedeng, maka-enough to win them seats in the party list. Kaya yung iba para mawala yung ano, para mawala yung party list, para mawala. ang iba pa pa mawala daw yung akbayan, ang makabayan black. Ayun na din party list, parang gusto nilang tanggalin na. Eh oo nga, pero isa naman muna rin diyan yung mga mga pro Duterte at pro Marcos na party list. <laughs> Hindi ba? Eh mas marami yan. <laughs> Hindi nyo ba alam? Sa party list representation, mas marami yung mga yan. Uh, magbilang kayo, ilan lang ba ang ilan bang ba makabayan black? Ay, apat na lang yata sila. <laughs> apat na lang. Apat na lang yata o tatlo. If I'm not mistaken. Parang apat na lang ang makabayan black. Apat lang yan. Pero ilan ba yung party list members sa puro pro Marcos at pro Duterte? Pro Marcos. Napakadami niyan. Kaya, be, uh, be you know, be careful. Mag <laughs> be careful for what you wish for. <laughs> Pag-isipan nyo. Baka mamaya eh, Bagay, mabuti rin. At saka, ang point dito, na-discuss ko na rin yan dito eh, hindi naman necessarily masama ang party list mali nga lang, meron lang kailangang ulitin, meron lang kailangang ayusin. So anyway, so yun. Sa ko, ang, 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 ang nakalulungkot na lang ating politika ay personalan. So dahil dito ang pagkontra sa gobyerno, personalan din. Maliban sa isang maliit na grupo na ang pagkontra ay nakabase sa platforma at ideolohiya. Ang iba ng politiko, kanya-kanya ng ambisyon ang inuuna. Kaya kahit ka na sa super majority, kontra ka din. Kasi ang hinihintay mo unang ilik ang presidente, wala nang re-election. Gusto mong gilas. I will not be surprised that in uh, I, I will wait for the 2025 midterm kasi doon mo makikita yung medyo si Pangulo, Pang Marcos pa ang presidente. Pero pag na ang 2028, makikita mo diyan ang pagpapalit ng mga hulay ng mga tao. Nag-iiba na 'yan. Kaya well, the opposition will remain like that. It's going to be transactional. It's going to be based no, not on issues but on personalities and, and political ambitions at may magandang, hindi magandang epekto sa demokrasya kasi lumalabas puro ingay lang ang lumalabas puro posturing puro pagsulong ng sariling ambisyon ang nangiiibabaw na sana naman iwasan na natin dahil sana ayusin na natin ang ating politika dahil pag ganito nang ganito tayo patuloy tayong uh, pagmumunuan ng irrationality sa politika. Hindi man nanatiling rasyonal ang ating politika. Kaya nakalulungkot. Pero sabi ko nga, kung gusto niyo maging rasyonal ng politika, magsimula kayo sa sarili niyo. Huwag basta-basta magkomento ng hindi inaalam. Makinig muna sa sinasabi bago magkomento. Basahing maigi ang nilalaman ng article natatawa ko minsan kasi may mga tao nagko-comment sa column ko sa Manila Times. Nagko-comment pero hindi naman naintindihan yata yung pinost ko. Para bagang, parang hindi ba yan ang sinasabi ko dyan? parang ang feeling mo, hindi ko sinasabi. Yan. Anyway, ito pa ang mahirap sa social media. Eh. Yung lumalabas minsan yung ano, yung, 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 walang pakundangan ng tao mag-post na feeling nila tama yung pinupost nila yung pala hindi. Buti kung hindi yan public. Kung public yan, hindi, parang kahiya na yan sa buong madlang na pinalbas mo. Tapos yung mag-akusa ka ng hindi naman tama, tapos mapupurob na mali yung iyong pinost na hindi ka malang nag-apologize. Di ba? Kung gusto mo magkaroon ng rationalidad, magkaroon ng ma-improve natin, ma-elevate natin ng kalidad ng diskurso sa politika, magsimula tayo sa ating mga sarili. O sige po, sana po nakapagturo ako sa inyong kaisipan na plus ko niyang puso at nakapagbabago ko ng mapanan sa buhay, lalo na sa usap mo politika. Lali. Sabi sa akin ng Lasal, teach minds, touch search, and transform lives. At sana, nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP Serve the People, yung background ko galing po sa Esquire magazine yan, hindi po akong kumawa niyan. Lagi naman pong ganun, lahat ng background ko, kinukuha ko lang sa internet, site ko lang sa baba kung saan sila nang galing, anong website ko sila kinukuha, anong source, para hindi tayo makasuhan na tayo ay nagpa-plagiarize. At pangalawa, para hindi ka makasuhan na, kasi yan, mga public domain naman yan eh. Magamit mo yan, merong fair use na hindi mo siya pagkakitaan, di naman ako nagkakita, malinaw naman wala ako minumonetize dito. Kaya ako lang naman nilagay sa professional mo ng FB ko para malaman ko kung ilan ang nagbabasa ng aking mga post at anong engagement ko. Pero wala akong balak mag-monetize. Ayoko na. Tama na to. Tama na ang public service. Dahil yan, gusto kong pagsilbihan ng bayan. Pera ng bayan ginastos sa pagka-college ko eh. O, so, sige na. Kitang-kita na lang tayo sa Mercury. Lagi ang sinasabi, ingat, andiyan pa rin ang COVID at ang iba pang sakit. Pero sa ngayon, paalam muna, UP naming mahal and malasal. See you on Wednesday. Take care, always. Bye-bye. For now.